Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on simplifying rational algebraic expression. For number 1, we have x cubed minus 3x squared divided by 2x squared minus 6x. So sa numerator, makikita natin na pwede natin i-factor out yung x squared, di ba? Kasi pag finactor out natin yung x squared galing sa x cubed, may matitira pa tayong x. So maganda, isulat natin yung variables such that meron sila parehong x squared. Ang x cubed, pwede natin siyang isulat as x squared times x. And then minus 3x squared, as is yung ating isang term. Tapos yung 2x squared minus 6x, pwede rin natin i-factor out yung x, no? Common silang dalawa. So dapat isulat din natin na may x na 1 yung power, no? Tapos yung 2 at saka 6, may common factors din sila, no? In fact, pag numbers, dapat mas maganda na isulat nyo na lang yung prime factorization, no? May ifa-factor out na x, so lalagay tayo ng x dito. Magiging 2x times x, kasi yung x squared ay x times x. Tapos yung 6, yung prime factorization niya ay 2 times 3, and then meron pa tayong x. Tapos i-factor out natin yung mga common factors. So we have x squared. Pwede natin siya i-factor out. X squared. Ang matitira dito, x na lang. Tapos may minus tayo. And then dito matitira 3. Okay? And for the denominator, 2x ang common, di ba? 2 tapos x, tapos ito 2 at saka x. Which means na pwede natin i-factor out yung 2x and we have x minus 3 din yung matitira. Kung gusto nyo, pwede na natin i-cancel yung x minus 3 kasi pwede na siya, di ba? So, ibig sabihin, pag nag-cancel tayo ng x minus 3, ano sabi ko sa previous video? Hindi pwede maging 0 over 0, no? So, bawal ito maging 0. X minus 3 cannot be equal to 0, which means that x should not be equal to 3. So, meron tayong condition dito. X not equal to 3. Tapos na ba tayo? So, x squared divided by 2x, where x is not equal to 3. Hindi pa tayo tapos, no? Kasi yung x tsaka x squared may common pa siya. So, pwede nating i-factor yung x squared para may x, para pwede tayo mag-cancel, no? And from here, we can also cancel x. Again, bawal yung 0 over 0, no? So, meaning x should not be equal to 0. So, ano yung pinakasagot natin? X over 2, where x is not equal to 3 and x is not equal to 0. Uulitin ko, yung sa ibang books, hindi na ito masyadong pinapansin, no? Pero, para matrain kayo ng tamang way, no? Mas maganda ilagay nyo na. Okay, so for number 2, we have x cubed minus 3x squared plus 2x divided by x cubed minus x. So for the numerator, we have, ano ang common? Ano pwede natin i-factor? Pwede natin i-factor out yung x, diba? Kasi pareho lahat sila na may x. Okay, so isulat natin yung mga terms such that mayroong x to the first power. Halimbawa, yung x cubed, x squared times x, di ba? Tapos yung minus 3x squared, magiging minus 3x times x. Tapos 2x. So the reason for that is para madaling makita yung mga common factors, no? Madali natin makita yung x tsaka kung ano yung matitira. Sa denominator, ganun din, no? Common din yung x. Okay, so yung x cubed pwede natin gawing x squared times x, tapos yung minus x. So common din ito. So for the numerator, pwede natin i-factor out yung x. So x, ano matitira? Pag tinanggal ko yung x, meron akong x squared sa first term, meron akong 3x sa second term, meron akong 2 sa third term na matitira. So, ganun pa rin syempre yung
sign. So, magiging x squared minus 3x plus 2 divided by, pag finactor out ko yung x, pag nilabas ko, meron akong matitirang x squared dito. Ano matitira ko dito? 1, no? Remember, may 1 yan dyan. Huwag niyo kalimutan. 1x yan. So, minsan nagkakamali yung mga estudyante dyan. So, x times x squared minus 1. Pwede na kayo mag-cancel ng x, no? Pero, pwede na natin isabay-sabay yan later. Ano ang factor ng x squared minus 3x plus 2? Pwede nyo pag-isipan at i-pause yung video. Alright? So, sana nag-pause kayo, no? Ang factor niya ay x minus 1 times x minus 2. Hindi ko na i-detalye kasi sobrang haba yung video natin, no? Ang assumption dito, marunong na kayo mag-factor. So, yung denominator natin, magiging x. This is difference of two squares, no? So, alam nyo na rin yan. Ang factor niya ay x plus 1 times x minus 1. So, alin yung pwede nating i-cancel? Pwede natin i-cancel yung x, pero bawal maging 0. So, lalagyan natin ng condition na x is not equal to 0. At bawal din maging 0 yung i-cancel natin na pangalawa, yung x minus 1. Bawal din siya maging 0. So, x minus 1 must not equal 0. Therefore, x must not equal 1. So, x not equal 1. So, ang sagot natin ay x minus 2 over x plus 1, where x is not equal to 0 and x is not equal to 1. Pwede tagalin natin yung comma. I'll spend one video for the restrictions, no? I-explain ko sa inyo bakit kailangan natin gawin to. Pag hindi kasi natin nilagay yan, babaguhin natin yung domain ng expression, which means na ibang expression na siya. Hindi na siya yung original. That's it. Sana ay may natutunan kayo. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Bring your friends. I'll see you in the next video.